Hello guys. Ah, ask ko lang. Sinong gustong magpa-change oil dyan? Gusto mo mag-change oil? Tara, panoorin mo ang video na ito kasi mag-change oil ako. Siyempre, change oil sa motor. So ayan guys, share ko lang yung pag-change oil ko ng motor sa mga gustong matuto dyan paano mag-change oil ng motor. Madali lang naman guys, sundan nyo lang yung video ko. Tsaka advantage kasi pag marunong ka, kasi halimbawa pa-change oil ka tapos pupunta ka pa ng shop, pagpunta mo sa shop mahaba yung pila. So pag marunong ka, why not do it yourself, diba? So tara guys, mag-change oil na tayo. Let's go.
So ayan na guys, tapos na tayo makapag-change oil. Ikaw, nakapag-change oil ka na ba?